Magandang hapon po sa ating lahat. So, update lang tayo dito sa ating bagyong si Dante. So, huling namataan ng sentro ng tropical storm na si Dante o si Choi Wan sa international name dito po sa coastal water ng Pola sa Oriental Mindoro or nasa layong 45 kilometers silang hilagang silangan ng Calapan City, Oriental Mindoro. So, taglay nito ang lakas ng hangin na abot sa 65 km per hour at lugsong nasa 90 km per hour at kikilos ito pahilagang kanluran sa bilis na 25 km per hour. So kung nakikita nyo po, ito po yung position po ngayon ng bagyong si Dante dito po sa malapit sa Mindoro Province. Dahil sa bagyong si Dante, so nakataas na at meron na pong tropical cyclone wind signal number 2 sa ilang lugar sa Luzon. Ito po ay ang northern portion ng Romblon, Marinduque, northern at central portion ng Oriental Mindoro, northern at central portion ng Occidental Mindoro, Batangas, Cavite, Bataan, southwestern portion ng Bulacan, western portion ng Pampanga, Zambales, western portion of Tarlac at ang western portion ng Pangasinan. Sa lugar po nabanggit na meron pong tropical cyclone wind signal number 2, ito po ay makakaranas sila ng lakas ng hangin nga abot sa 61 to 120 km per hour at posible po ito yung makasira ng bahay na gawa sa mga kahoy kung hindi maayos ang pagkakagawa at malalakas na pag-ulan sa loob ng 24 oras. So narito naman ang mga lugar na nakataas ng tropical cyclone wind signal number 1 sa ilang bahagi ng Luzon at Visayas area. Sa Luzon, rest of Romblon, rest of Oriental Mindoro, rest of Occidental Mindoro, western portion ng Quezon, Laguna, Metro Manila, Rizal, rest of Bulacan, rest of Pampanga, the rest of Tarlac, western portion ng Nueva Ecija, rest of Pangasinan, the southern portion of Benguet, kasama rito ang Itugon, Tuba, Sablan, Baguio City, La Trinidad, Kapangan, Tublay at ang La Union. Sa Visayas naman, Aklan, northern portion ng Antique. Ito po ay mga lugar ng Tibiao, Kulasisi, Basti, Pandan, Libertad at Kaluya. Asahan ng pabugso-bugso na malakas na pagulan sa hangin na aabot sa 30 to 60 km per hour sa loob ng 36 na oras sa mga lugar po na merong tropical wind signal number 1. So base sa pag-asa ay posibleng kumilos ito papalapit sa bahagi ng Oriental Mindoro o sa Timog Kanluran. Base sa pagtaya ng pag-asa ay posibleng kumilos ito papalapit sa bahagi ng Oriental Mindoro o sa Timog Kanluran ng Batangas bago mag-landfall sa bahagi ng Bataan mamayang gabi. Ngayong araw hanggang bukas ang umaga ay asahan ng pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa na makakaranas ng moderate to heavy with a time intense rain over dito sa Calabarzon, Romblon, Marinduque, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Aklan, Antique, Capiz, Bataan, Zambales at Pangasinan. Moderate to heavy rains over the rest of Central Luzon, Metro Manila, northern portion ng Palawan kasama ng Calamian, Cuyo at Cagayan Silio Islands, Iloilo at Guimaras. Light to moderate with at times heavy rain naman dito sa Bicol Region, Benguet, Nueva Vizcaya, Quirino, Negros Occidental at ang nalalabing bahagi ng Mema Ropa. So, posible pa rin ang banta ng pagbaha at pagguho ng lupa sa mga nabanggit na lugar, lalong-lalo na po doon sa mga mabababang lugar at sa mga matataas na lugar ay mga pagguho po ng lupa. So, stay safe everyone.